Kahit sino na nasa sitwasyon na yan na hindi alam kung ano yung mayari bukas, gagawin yan. Kasi diba, what if hindi ka na mabuhay bukas? So tama lang na hinalikan niya si Ibarra. Bis na sa akin mo ialay ang pagmamahal na yan. Ialay mo sa ating kapwa. Sa ating bayan. Hello guys, isang napakagandang umaga sa lahat. Thank you so much for being here. Welcome back to my channel. And sa mga nasa ibang bansa pala, baka good evening dyan sa inyo. Or good day na lang. Ayan. Guys, oh my goodness, sobrang happy ako ngayon. Kahapon di ako napag-record ng reaction for Barak Ibarra episode 75. Kasi nagpunta ako ng mall kasi nag-mall show ang Maria Clara Ibarra dito sa Cebu. Parang part ng sinulog celebration. So nagpunta ako and guys, na-meet ko ang cast, ang mga stars pala ng MCI and sobrang happy ako guys. Na-meet ko si Julian San Jose, si David Licauco, si Andrea Torres and of course, si Padre Salvi na si Juancho Trevino. Sobrang masaya guys and nakapunta tayo sa backstage, nakausap natin sila, may mga selfies din ako and videos, may full vlog ako. So, andyan lang yan, hanapin nyo lang sa channel natin and matutuwa kayo guys kasi sobrang mahal na mga Cebuanos ang MCI talaga. So, ayun, anyway, that was the intro lang and excited ako na panoorin tong episode 75. Dami kong narinig ng mga balita na baka iiyak na naman daw ako. Diyos mio, grabe talaga tong MCI guys. Lahat ng emosyon talaga na cha-channel in natin dahil napaka-puno ng lahat ng sangkap ang MCI na teleserye ng GMA. So ayan, ready na yata tayo. So without further ado guys, let's go check this out. Ready, go. Kung magiging mainit ngayong gabi. Kung gayon, eh huwag na nating patagalin pa. Painitin na natin ang alak ng inyong mga katawan, mga senyor. Miss Clay, mapangalib itong ginagawa niyo. Ilang beses mo nang nililigtas ang aking buhay. Maraming salamat. Miss Clay! Ito ang naisalba ni Binibini Clay sa mga gamit. Hindi ko alam kung paano magpapasalamat sa inyo. Niligtas ninyong lahat ang aking buhay sa tiyak kamatayan. Hindi ko pa ako nakikilala. Kaya ako, inyong anak. Di ba si inyo? Balik! Demonyo ka ng papagkataan ako! Bayan niyo ako! Ay! Saan si Binibini Clay? Nakahas siya bumalik doon na mag-isa. Kaya magdasal ka na lamang na sana ay maitakas niya inyong kaibigan. Anong ginagawa? Ah! Ah! Ang kalapit ko lang nito ay patay ka na! Ah! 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 Sinyo! Saan ka pupunta? Incompetentes! Inutiles! Encontrada. Doktorat al kriminal! Nanginginig ka. Nakatay ka yung binaril ko. Kaya nanginginig ka rin. Hindi ko na kasi tayo kanina, di ba? Ngunit niligtas ako ng pagmamahal mo. Mahilap man ang pag-ibig at kiligayahan sa bayang ito. Ngunit pinipili ko magtiis at mamatay sa lupang ito. Ngunit bakit mo ako pinapayuhan na umalis? Hindi kayo sinilang upang magdusa. Hindi pa ba pagdurusa ang lahat ng ito? Pawala ang aking ama. Patanggalan ako ng dignidad, pati ang aking babaeng pinakamamahal. Nililisanin ko ang bayan na ito, nais ko muna siyang puntahan. Akala ko hindi na kita makikita pang muli. Ngayong gabi, ako'y tinakdagas. Ako'y isang ganap ng ugante. Mananatili na lamang sa dilim. Ikaw ay bata pa, Maria. Kung kahit pinapalaya na kita, ibibigay ko sa iyo ang kapayapaan. Umigaya ka na ako. Clay, dito bandang libingan ng inkong ni Crisostomo. Oh, eh asan na sila? Di ba ang usapan dito magkikita-kita? Fidel, alam mo ba kung saan sila pwedeng makarating kung bangka ang gamit nila? Di ko alam. Wala na akong ibang alam ngayon
kung hindi ang mapagmahal mong yakap. Hindi. Hindi ka pa rin makaget over sa yakapan? Focus. Nagkakagulo na sa buong San Diego, Fidel. Wasak na kayong mga tauhan sa kwentong to at baka nakakalimutan mo na sa bingit pa rin tayo ng kamatayan. At kung mamatay man ako, ang mga nais kong salita na nalabas sa akin kasabay ng aking huling paghinga ay iniibig kita. Ibining Clay, iniibig kita. Iniibig kita sa kabila ng iyong kahiwagaan. Iniibig kita sa kabila ng walang katiyakan. Mahalaga ka sa akin. Okay? Gets na natin yun. Pero sinabi ko na sa'yo noon, magkaiba tayo ng mundo, ng panahon. At ngayon, wala na tayong oras. Dahil hindi ko alam, patapos na yata itong kwentong to, hindi ko alam. Lord, bigyan niyo naman kami ng redeeming twist. Saving grace, please. Wait lang, parang naisip ko, nung sinabi niyang saving grace or twist, parang hindi niya alam na yung impact niya dito, yun na yung twist. And maganda yung impact niya dito. So maraming salamat, Clay. And itong love team niyo ni Fidel, ang laking bagay talaga sa amin para mapagaan yung loob namin kasi sobrang bibigat ng mga eksena. Pero dahil sa inyo, gumagaan. Ang gubat-gubat na ito, magiging huling saksi kung sakaling nanalabi ng ating oras. Meaning, Clay. Iniibig pa rin kita. Kahit hindi... Inikilig kayo, alam ko. Sorry ah, ulitin natin. Meaning, Clay. Iniibig pa rin kita. At hindi ko batid kung paano ko pagdudugtong panahon at mundo nating pagitan. Wait lang. So, accepted na ni Fidel or alam na ba niya na ibang mundo or panahon si Clay? Wait lang! Ngunit hindi yun ang buhay na hinangat para sa'yo. Wala akong ibang nais, kundi ang iyong patiwasayan. Hindi ikaw. Ngunit sarili ko lamang ang makakapagpatupad nun. At may isa sa katuparan ko lamang yun kung ikaw ang mapinig mo, Kristus, kung ikaw lang. Sasama na ako sa'yo. Lisanin na natin ang lahat ng to. Kung nais natin makasama ang isa't isa, hindi pa maaari ngayon, mahal ko. Hindi pa sa ngayon, mahal ko. Kung hindi pa ngayon, ay kailan pa? Hindi ko na kaya mawalay sa'yo, presunso mo. Patawarin mo ako kung hindi pa kita may sasama sa ngayon. Ngunit kung talagang hindi mo kayang sukuan ang ating sumpahan,
ang ating pag-iibigan na ito. Marahil ay hindi na rin ako susuko. Kung gayon, ay ang sumpahan natin ay habang buhay kong panghawakan. Ito ang wagas na pag-ibig talaga. Like, panghabang buhay talaga yung sumpaan nila. Grabe. Ngunit bigyan mo ako ng panahon, Maria Clara. Hayaan mo akong magpalakas muli. Nang sa gayon ay mailigtas kita at matupad ang ating pangarap na buhay, magkasama at matiwasay. Babalikan kita, Maria. Makapaghihintay ka bang muli? Kahit ilang pitong taon pang paulit-ulit, hihintayin kita, Kristo mo. Buhay ka. Ako'y mabubuhay din. Pauni mo itong papamahal ko. Kahit sino na nasa sitwasyon na yan na hindi alam kung ano yung mangyari bukas, gagawin yan. Kasi diba, what if hindi ka na mabuhay bukas? So tama lang na inalikan niya si Ibarra. Napaka-delicate ng sitwasyon nila. Konting pitik lang, may mawawala, may mga matay. So, yeah. Sobrang galing nilang dalawa umarte. Grabe, sorry guys, pero napaka-excellent ng acting skills nila dito talaga. Sobrang convincing. Ewan ko lang kung ilang takes to, pero may pakiramdam ako na hindi masyadong marami or one take lang to. Sobrang nasa character talaga sila. Walang awkwardness, walang hiyaan. Pangit ng sound na walang hiyaan. I mean, hindi sila nahihiya or anything. Sobrang professional sila dito. Pareho silang may mga jowa in real life, pero they are in character and sobrang nakakabilib yung acting skills nila dito. Nay! Diyos ko, huwag niyo ayaan sa lugit na aking kaluluwa! Nay!
tao sa tentos. Kailanan may magbantay sa mga gubat at lawa. Huwag na natin antayin ng liwanag bago mahuli ang mga filibustero. Ay kakontrarlos. Araw mismo! Rapido! Sí, senyor. Pinaglalaroan niyo na naman ang akin! Puso at isipan! Pinaglalaroan niyo ako! Ay, huwag ito! Huwag ito na! Si Basilio! Tigilan niyo na ako! Pagod na pagod na ako! Okay, pagod na ako! Gusto ko na ako mawala! Ay, totoo ito! Hindi ko ito malaginig! Tigilan mo na ako! Hindi ako maaaring lumigaya sa ibang buhay. Sapagkat sa mga kumagpuntay, bitbit ko ang lahat ng bigati na dulot ng bayang ito. Nasa inyong mga kamay ang inyong kalooban at kinabukasan. Pagnilayan niyo hong mabuti ang inyong susunod na gagawin, Ginoo. Ngunit bago ang lahat, kailangan niyo muna ay kaligtasan. Sana kaya kong suklian ang pagmamahal mo, Fidel. Sana kaya ko. Lai. Lai. Lai, bakit hindi mo subukan? Dahil maaari pang subukan mo. Walang pagmamahalang magtatagumpay kung masalimuot ang lipunan ito. Masalimuot ang mundo natin pareho, Fidel. At walang lugar para sa ganito klaseng pag-ibig. Kaya imbis na sa akin mo ialay ang pagmamahal na yan, ialay mo sa ating kapwa, sa ating bayan. Anong ibig mong sabihin, binimining Lai? Kailangan gamutin muna ang sakit ng kwentong to. At ako, kailangan kong gamutin ang kasalukuyan ko. Pag nangyari na yun, siguro posibleng manalo ang ganitong klaseng pagmamahal. Sa ibang panahon, sa ibang mundo, sa ibang universe, hindi ko alam.
Inilay. Ngayong gabi, sa una-unahang pagkakataon, ay nakapatay ako. Para sa ating kaligtasan. Para sa iba. Kano pa ba karaming dugo ang kailangan dumanak upang maging karapat-dapat ako sa pag-ibig na sinasabi mo? May dugo. Natamaan ba si ano doon? Si Sisa? Nay? Nay, huwag niyo akong iwan. Mag-isa na lang ho ako. Ito ang mangyayari. Uuwi kami sa ating tapa. Opo. Huwag na kayo ba sila? Sa ating dampa. Dahan-dahan lang.
lang tayo sa ating damba. Nay. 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 Ina! Namin ito. Tabi ng katawan ng isa. Papasok ako ng kumbento. Nak, hindi mo alam kung anong pihati at pagdurusa ang aabutin mo sa loob ng kumbento. Kumbento? O kamatayan? Hanggang paglubog ng araw bukas, kailangan mo na talagang umuwi. Siguro naman, sapat na yung 24 oras. Maraming salamat sa pagbibigay ng mo sa akin. Maria Clara Infantes. Di ba dapat masaya ako kasi babalik na siya? Pero sobrang lungkot ko, grabe. Kasi ang daming mga parang unsettled na mga situations doon. Grabe. So last na yun ni Sisa, ni Andrea Torres dito sa teleserye na to dahil namatay na siya. Nakakalungkot, grabe. Triple na kalungkutan yung nandito, yung sa situation ni Maria Clara Ibarra, yung paghiwalay nila, yung kay Clyde at kay Fidel na hindi sila pwede, and yung pagkamatay ni Sisa dito, sobrang mabigat sa dibdib. Grabe, tinapos nila yung linggo na to na sobrang mabigat. Pero maraming salamat pa rin MCI for the experience. Abang-abang yung next week, guys. So, tingnan natin yun. And oh, by the way, nag-kiss pala si Ibarra at si Maria Clara. Buti naman dahil matagal na rin inaantay na mga fans yun. Kasi di ba, bawal na nung dating panahon. Pero kung nasabihin kayo ng kamatayan at namamahalan kayo, bakit hindi? So, ayun, maraming salamat again guys for watching this with me and for waiting for my reaction. I hope na feel nyo rin yung na-feel ko habang pinapanood ko to. And shoutout ulit pala sa mga kaibigan natin na mga OFWs and of course sa mga Queenies na mga friends natin dyan. Kapwa ko Queenies and sa lahat ng mga tumatangkilik sa MCI and sa reactions natin. Maraming salamat. See you again next week for episode 76. Palapit na ang ending nito. Hanggang episode 100 lang to. Ayan, thank you ulit and see you next time. Bye.